up mga katropa? Welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, meron po tayong chop suey tsaka Butterfly. fried chicken. Ayan. So mga katropa, bago po kami kumain, gusto lang po namin pasalamatan ang aming mga subscribers. At sa mga bago po, welcome po sa Animes TV. Ayan, maraming salamat po sa laging suporta. Sa mga katropa, Ano pag hinihintay niyo? Kain po tayo. kamayin na lang natin. Masarap talaga yung mga hinahanda ni Hanimi sa episode niya. Natay. Kalimutan niyo po siya. Ito na lang. Quick. Ginagawa mo. Wow. Thank you. Binigyan mo ko. Kain po. Kain po tayo. Ano dito? Pinakurat. Lambot ng buto. Hinain mo? Liliig. Ito yung chicharo. Healthy living tayo ngayon. Gulay. Pampahaba ng buhay. Ano? Hindi pa Ito talaga? Sarap. Binigay sa akin picture. Puro laman. Ano ba gusto mo? Hindi ka maraming buto. Napanood ko yung last video mo. Kakulab mo si Noy PH. Iba ka din. Gusto ko ngayon ng burger steak. Oo nga eh. Magbuo yung mga burger steak.
Marunong ka magluto. Oh, may Jollibee dyan sa baba. Kano lang yun? 12 dirhams. Luto na. Balat. Sama. Crispy yung ano, gulay. Gusto mong puwet? Tumba ko na, no? Tumba na natin to. Dug. Parang palak. Uy. Oh. Parang kanin na rin yung pitso. Gulay is life. Puro kakanin ngayon, puro kagulay. Purkain ako sa gulay. Ano, sili? Ay, yung sawan. Ano ba? So, Mang Tomas. Yummy. Ito talaga yung hapunan namin, mga katropa. Sabi ko, i-film mo na yan. Dagdag upload. Wala kaming planong film. Kaso, sayang to. Hop. Hop, no?
Ano? Sarap. Ayoko ito nga atay. Bakit? Baka dumami yung atay ko. Sarap. Capsicum. Carrots. Cabbage. Carrots, cabbage. Ano ba? Uto-uto. Ba't gumagyan ko? Hindi po ako mahilig sa gulay. Yun yung way ni Honey Maze para makakain akong gulay. Kung ano yung subo niyan, kinakain ko. Mahilig siya sa kanin. Tipin. Dapat solo lang po siya talaga dito eh. Kaso sumasama ako. Ang dami. Pag episode ko kasi puro kanin pinapakain sa akin. Supportive siya. Pag may nakitang comment na ano, may naghamon. Sige, patulan niya. Pag may nag-PM sa kanya, challenge. Kung sinasalang. Excuse me. Busog. Tamis. Wala po muna tayong shoutout ngayon mga katropa. Bigla ang filming lang po ito. Ayan. Tapos ka na? So, paano mga katropa? Sana nagustuhan niyo po yung dinner namin. Bigla ang mukbang lang po to. So, don't forget to subscribe to Hanime's TV and hit the notification bell para lagi yung updated sa aming mga bagong mukbang. So, paano mga katropa? Bye-bye!